Samantala sa ibang balita, halos nasa 400 pamilya ang apektado ng malawakang pagbaha sa Pigkawayan, Cotabato. Naritong report ni Jess Tony Humamil ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Personal na binisita ni Pigkawayan, Cotabato Mayor Juanito Agustin ang mga binahang residente ng Sitio Dungguan at Sitio Margos sa Barangay Bulukaon sa naturang bayan na epekto ng naranasang malakas na pag-ulan sa lugar. Lumusong pa sa baha ang alkalde upang mayatid ang tulong ng lokal na pamahalaan para sa mga apektadong residente. Noong nakaraang linggo pa mataas ang level ng tubig baha. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito humuhupa. Ngunit may ilang residente ang nananatili pa rin sa kanilang mga kabahayan. Ayon sa MDRMO, nasa kabuuang 372 na pamilya ang apektado ng malawakang pagbaha. Aabot din daw mula 3 linggo hanggang 1 buwan bago tuluyang humupa ang tubig baha. Kaya naman, pahirapan ang paghatid ng tulong sa mga apektadong residente. Bangka rin ang ginagamit ng mga residente kung lalabas ito sa kanilang lugar. Noon pa man, problema na sa lugar ang hindi humuhupang tubig baha. Yun nga, doon sa elevation ng lugar, mababa yun. Actually, sir, last week pa yan, sir, last weekend. Pero gradual yung pagtaas kasi nga backflow. Ngayon, medyo mataas pa rin ang level ng tubig doon. Yung nasa Dungguan, ayaw rin magsilikas ng mga doon pa sa bahay nila. Wala namang naitalang namatay o sugatan sa nasabing pagbaha. Sa kasalukuyan, nagpaplano na ng mga isasagawang long-term solution ang lokal na pamahalaan upang matuldukan na ang problemang ito. Ako si Jess Tony Humamil para sa GMA Regional TV.